Sa pagpapatuloy ng pagramdam nila Manong Buti ng mga taong nagmamasid, halos dumating na sa puntong hindi na mapakali ang kanilang grupo. Nang mapagtanto nilang hindi pa umaalis ang mga ito, napagpasyahan nilang lumabas ng bahay upang kumprontahin ang mga taong umaaligid sa paligid. Halos ramdam na ramdam kasi nila noong masyado ng pangahas ang mga ito at animoy hindi natatakot sa mga taong nananatili sa tahanan ng albularyo. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas namang lumabas ng bahay sila Manong Buti habang sukbit-sukbit sa kanilang tagiliran ang kanilang armas na puno ng bala. Pagsilay nila papaikot sa bakuran ng tahanan, doon bumungad sa kanila ang mga taong tila nagulat sa kanilang ginawa. Sa pagkakatanda noon ni Manong Buti, nasa 5 tao ang naroon na animoy merong pinagkakaabalahang trabaho sa lugar na yon. Maya-maya pa, bigla namang nagkatitigan ng kanilang grupo at kasabay nito ang paglapit ng 5 lalaking nasa labas ng tahanan ng maestro. "Anong kailangan nyo?" tanong ni Manong Buti habang lumalapit sa mga ito. Sa puntong yon, animoy tuluyan na nga nilang nalimot ang babalang minsang iniwan sa kanila ng albularyo. Magpapagamot ho sana kami. Nandiyan ba ang inutil na matanda? Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman niyang tinitigan ng masama ang lalaki dahil sa napakasamang tabas ng dila nito. Bagaman hindi niya nagustuhan ang sinabi ng lalaki, ninais niyang maging mahinahon para naman kahit papaano magawa nilang mapag-usapan kung ano ba ang nais nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtatanong sa mga panauhin, doon niya napag-alaman na araw-araw pala itong bumibisita sa tahanan ng matanda. Bagaman hindi nila nakakausap ng personal ang maestro, patuloy pa rin silang nagbabakasakali na mabahagian ng karunungan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na noon nila Manong Buti na bumalik ng tahanan sa kadahilanang may kwentang bagay na ang sinasabi ng mga panauhin. "Ano man ang nais ninyo sa maestro, pasensya na. Wala kaming karapatang magpasya. Bantay lamang kami rito at patuloy naming susundin ang anumang iniutos sa aming grupo. Huwag nyo nang pagtangkaang pumasok para wala tayong problema," wika ni Manong Buti. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpakita niya ng kanyang armas sa pagbabakasakaling magagawa niyang masindak ang mga lalaki. Matapos itong masilaya ng mga panauhin, bigla naman silang nagsihalakhakan habang sumasagot ang isa sa mga ito ng, Lakas ng loob mo kasi may ganyan kang armas? Nang marinig naman ito nila Manong Buti, ninais nilang magsawalang imik upang matapos na ang kung anong bagay na kanilang pinag-uusapan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad pabalik sa tahanan ng maestro, bigla naman silang natigilan nang marinig nilang magwika ang isang lalaki ng, "Hindi lang kami ang may sadya sa matanda. Makikita ninyo, maya-maya lang darating din ang iilan." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dahan-dahang pag-atras ng mga panauhin. Sila Manong Buti naman noon, ninais na lamang na magmasid sa bintana ng bahay upang sipatin ang mga taong nagagawi sa kanilang bakuran. Sa pagsapit ng hapon, naging abala naman noon ang kanilang grupo sa tahanan ng matanda. Bukod kasi sa kinakailangan pa nilang alalayan sila Morsito at Pedro, dagdag pahirap din para sa kanila ang kawalan ng mga pangunahing gamit sa bahay na yon. Nang matapos na sila noon sa kanilang mga ginagawa,
napagpasyahan nilang tumambay sa labas ng bahay para naman kahit papaano'y magawa nilang makalanghap ng sariwang hangin. Gumawa na din sila noon ng duyan at tambayan sa lugar nang sa gayoy masulit nila ang kanilang pamamahinga. Habang papaidlip na silang tatlo, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa labas ng bakuran nang makarinig sila ng mga yabag ng kung anong hayop sa paligid. Pagsilay nila roon, laking gulat na lamang nila nang tumambad sa kanilang mga paningin ang 4 na lalaking nakasakay sa mga kalabaw. Nanlilisik ang mata ng mga ito at kahit isang segundo, hindi nila inialis ang kanilang mga mata sa kinaroroonan nila Manong Buti. Sa pagtigil ng mga ito sa harapan ng kanilang bakuran, bigla namang sumapak sa kanila ang napakasangsang na amoy ng mga kalalakihan. Halos masuka-suka na noon sila Manong Buti sa kadahilan ng pinagsamang lansa ng isda at bulok na karne ang bumalot noon sa hangin. Sa pagkawala ng baho sa paligid, dahan-dahan naman silang napatayo upang mas lalong pagmasdan ang mga panauhing bumisita sa kanilang tahanan. Hoy! Ba't ba napakabaho ninyo? Hindi ba kayo naliligo? O wala talaga sa dugo niyong maligo? Galit na tanong dito ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng mga lalaki, agad naman siya nitong tinitigan habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman noong natigilan si Manong Buti nang maalala niya ang sinabi ng matanda bago sila nito lisanin. Sa puntong yon, agad naman siyang binalot ng takot sa kanyang katawan sa kadahilan ng doon niya na pagtanto na maaaring mga aswang ang mga taong napadaan. Upang hindi mahalata ang kanyang aksyon, inutusan niya sila Miguel at Bitang na sumama sa kanya papasok sa loob ng tahanan. Pagpasok nila sa bahay na yon, dali-dali naman nilang sinarado ang pinto at ang lahat ng bintanang nakabukas. Pumasok na din sila noon sa silid na kinaroroonan nila Morsito at Pedro upang umantabay sa mga susunod na pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, rinig na rinig nila noon ang pagpasok ng mga kalabaw sa loob ng bakuran. Umaangi lang mga ito habang patuloy na humihinga ng malalim. Nang mapagtanto nilang malapit na ang mga ito, ninais nilang magmasid sa bawat siwang ng bahay para magkaroon sila ng pagkakataong makapaghanda kung sakali mang magpumilit pumasok ang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang noon ni Manong Buti nang masipat niya ang 4 na lalaking naglalaway habang umiikot ng bahay. Ang isa sa mga ito ay kumakain ng lupa, habang ang dalawa naman gumagapang na animoy isang aso. Dahan-dahan na ding nanlilisik ang mga mata nito at kasabay nito ang pamimilipit nila Morsito at Pedro dahil sa pagramdam ng kakaibang sakit sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, doon na sila nakarinig ng mga pag-ungol sa paligid at mga pag-usal ng mga nilalang na patuloy na umiikot sa kanilang tahanan. Bagaman walang kaide-ideya noon ng 5 kung para saan ang mga katagang kanilang naririnig, nasisiguro nilang hindi magiging maganda ang kalalabasan ng mga ito. Dahil sa marami na ding karanasan noon sila Manong Buti ukol sa mga aswang, ginawa nila ang iilan sa kanilang mga alam upang masalag ang anumang tigalpong ibabato ng mga ito sa loob ng bahay. Ibinaon na din nila noon ang kanilang mga bala sa isang kaldero ng kanin nang sa gayoy magawa nitong mabasag ang anumang kabal na maaaring magprotekta sa mga ganoong uri ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, halos dumating na nga sa puntong hindi na nila maatim ang bahong patuloy na pumapasok sa loob ng bahay. Dagdag alalahanin din para sa kanila noon
ang nakakatakot na pag-alulong ng mga aso sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman sila noong natigilan nang marinig nila ang isang lalaking nagwika ng, Lumabas kayo! Harapin niyo kami! Ibigay niyo sa amin ang aming mga pakay! Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong nagpakawala ng iilang pagkatok sa entradang pinto ng bahay. Sa bawat pagkatok ng nilalang, animoy kumakawala na noon ang kaluluwa sa katawan ni Manong Buti dahil sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nila noong manalangin habang hawak-hawak ang kanilang mga sandata. Inilabas na din nila noon ang kanilang mga tangang agimat bilang paghahanda sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang marinig nilang magsipulasan ang mga nilalang sa buong paligid. Kasabay ng pagsitakbuhan ng mga ito ay siya namang pagsilay nila Manong Buti sa pagdating ng maestro. Halos labis-labis ang kanilang pasasalamat noon sa matanda dahil sa umuwi yun ng maaga. Pagdating nito sa kanyang tahanan, agad naman niyang sinuyod ang lugar, mahanap lamang ang grupo ni Manong Buti. Nang marating niya ang silid nila Morsito at Pedro, bumungad sa kanya ang tatlo na hawak-hawak ang kanilang mga sandata habang maiging nakikiramdam sa buong paligid. Pagsilay nila sa matanda, halos hindi pa rin naniniwala ang mga ito na ang maestro na ang kanilang nakikita. O iho, anong nangyari sa inyo? Bakit may hawak kayong sandata? Kegera ba kayo? Nagtatakang tanong ng matanda. Nang marinig naman ito nila Manong Buti, agad naman nilang binitawan ang kanilang mga armas at kasabay nito ang pagtayo sa kanilang pinagkukublian. Maestro, hindi niyo ba nakita yung 4 na kataong umiikot sa bahay ninyo? Kanina pa ho yung mga yon. Tsaka parang wala silang balak umalis. Wika ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng matanda, agad din naman itong lumabas sa kanyang tahanan upang pagmasdan ng buong paligid. Sumama na din nun sila Manong Buti upang mapatunayan ang kanilang sinabi. Subalit, paglabas nila noon ng bahay, maniwala kayo o hindi, wala silang nakitang kahit na anong bakas ng yapak ng anumang hayop na maaaring umikot sa bakuran. Bagaman nilinlang sila noon ng kanilang mga mata, nananatiling naniniwala naman noon sa kanila ang matanda. Sa muling pagpasok nila sa bahay nito, doon na inilahad ng matanda ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang grupo. Iho, magsipaghanda kayo. Hindi lang dito nagtatapos ang pagpaparamdam ng mga aswang. Batid kong mas malakas na sila ngayon dahil nagawa na nilang makatungtong sa lupang aking pinapangalagaan. Wika ng maestro. Dagdag pa nito na ang baryong malapit sa kanyang tahanan ay isang pugad ng mga aswang na naghahangad ng kanyang pagkawasak. Dahil sa taglay niyang malalim na karunungan noon, inaasahan na niyang maging ang mga antingerong nagnanais sa kanyang mga gamit, nakipag-isa na din sa mga aswang na nagpupumilit na tapusin ang kanyang buhay. Ayon pa sa maestro, na sa loob ng 1 dekada, yon ang unang beses na nagawang makatapak ng mga ito sa kanyang lupang pinapangalagaan. Hindi umano magandang senyales ang bagay na yon, gawa ng maaaring nakalikom na ng sapat na lakas ang aswang upang maglunsad ng digmaan kontra sa kanilang grupo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman nila Manong Buti ang kanilang dapat gawin sa paparating na takip silim. Upang masiguro ang kanilang kaligtasan, binigyan sila ng maestro ng iilang mga gamit para mas lalong mapalawig ang kanilang mga kabal at proteksyon sa kanilang mga sarili.
Gumawa din noon ng ritual ang maestro nang sa gayoy mas maging epektibo ang mga basyo ng armas ng pangkat ni Manong Buti. Habang hindi pa noon sumasapit ang takip silim, kumain na sila ng kanilang hapunan. Nagsunog na din ng balat ng nyog sila Miguel sa paligid at nagtanim ng iilang mga pangontrang magpapahirap sa mga aswang na pumasok. Sila Manong Buti naman noon, gumagawa ng mga pangontrang babasag sa kabal ng mga antingerong maaaring makisawsaw sa magaganap na digmaan. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, tuluyan na ngang nakapaghanda ang kanilang grupo. Ang bakod noon ng bakurang kanilang pinoprotektahan ay ipinahalang nila Manong Buti ang pagkakatayo upang mahirapan ang sinuman na akyatin ito. Naglagay din sila noon ng mga bubog ng bote sa paligid na punong-puno ng mga delikadong usal at langis kontra kabal. Habang pinagmamasdan nila noon ang pagbalot ng kadiliman, panay naman ang ginagawa nilang pagpapanalangin upang kahit papaano'y mas lalo pa nilang mapalakas ang kanilang pananampalataya sa Ama. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali namang lumabas ang maestro sa kanyang tahanan nang makakita ito ng 5 demonyong nakatayo sa labas ng kanyang bakuran. Nang masipat naman ito nila Manong Buti, agad naman sila nitong sinundan habang sumisigaw ng, "Maestro! Hindi ho kalaban ng mga yan. Kambal ho namin sila. Pasensya na ho't hindi namin ito na ipagbigay alam sa inyo." Nang marinig naman ito ng matanda, bigla naman itong tumigil sa kanyang pananakbo habang maiging pinagmamasdan ang kinaroroonan ng kanyang grupo. Maya-maya pa, bigla naman itong lumapit sa kanila habang seryosong nagtatanong ng, Paano kayo nagkaroon ng kambal na demonyo? Bakit ngayon ko lang ito nakita? Sino ba talaga kayo? Nang marinig nila Manong Buti ang sinabi nito, agad naman silang nag-isip ng pinakamagandang paliwanag para makumbinsi ang matanda. Sa totoo lang, maestro, maging kami man, hindi namin alam kung saan ang galing ang mga demonyong yan. Marami na ho kaming albularyong pinagkonsultahan ng kanilang mga pag-iral, subalit wala ni isang nakakaalam sa kanilang pinanggalingan. Maging ang kaibigan nyo ho, tanging haka-haka lamang ang nagawang maibigay ukol sa mga demonyong aming kakambal. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong pumasok sa kanilang tahanan upang mapag-usapan ang kanyang mga natuklasan. Sa pagpasok nila sa tahanan nito, buong pagtatapat naman nilang inilahad ang lahat ng kanilang nalalaman ukol sa pag-iral ng demonyo. Maestro, sabi ho sa amin ng kaibigan nyo, ang mga demonyong inyong nasilayan, alipores ng aming amo. Mahirap man ho kasing sabihin pero ang grupo namin, mga manunuklas ng nakatagong yaman ng mundo. Sa katunayan, bago kami mapadpad dito sa lugar ninyo, hindi lang Palawan ang aming narating. Marami pa hong lugar, kagaya ng Negros at iba pa. Paliwanag ni Manong Buti. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang inilahad sa matanda ang kanilang mga naging karanasan sa iba't ibang isla ng Pilipinas. Inilahad din nila noon ang tungkol sa kanilang maestro at sa mga karunungang tangan-tangan nito. Matapos makapagkwento noon ni Manong Buti, kitang-kita nila ang labis na pagkamangha ng matanda. Animoy mas humigit pa kasi sa inaasahan ng matanda ang mga bagay na kanilang inilahad. Matapos itong malaman ng maestro, doon na ito nagbigay ng kanyang sariling opinyon ukol sa demonyo. Kung totoong sa amo nyo ang demonyong yan, maaring siya mismo ay demonyo rin. Nakakapagtaka. Bakit nyo naaatimang magtrabaho sa kanya? Wika ng matanda. Simple lang ho ang sagot sa inyong katanungan. Yun po ay wala kaming ibang pagpipilian dahil ito lang ang trabaho naming alam.
Kahit papano, aminado ho kami na dahil sa aming amo, natustusan namin ang lahat ng aming mga pangangailangan. Mas mayaman pa nga po kami ng di hamak sa mga edukadong taong nagtatrabaho sa iba't ibang departamento ng gobyerno. Sagot naman ni Manong Buti. Kung gayon masyado nga talaga kayong nalulunod sa mga material na bagay. Sinasabi ko sa iyo, iho, hindi lang dyan nababase ang buhay ng isang tao. Maraming paraan para kumita ng marangal at marami ding paraan para mabuhay sa kagustuhan ng kaitaas-taasan. Sagot naman ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi nila napansin ang mabilisang paglalim ng gabi. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang sila noong natigilan nang marinig nila ang pagsialulungan ng mga aso sa paligid. Nang marinig yon ng matanda, dali-dali naman itong tumungo sa entradang pinto ng kanyang bahay upang salubungin ang mga aswang. Ganon din naman noon ang ginawa nila Manong Buti nang sa gayoy makapagbigay sila ng tulong sa maestro kapag ito'y kinailangan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pangkat ng mga magsasaka na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Karamihan sa mga magsasakang yon ay kalalakihan at ang iilan naman ay mga kababaihan. Sa kabilang dako naman, nasipat nila Manong Buti ang pangkat ng 8 lalaki na merong daladalang nagliliyab na mga sulo. Ayon sa maestro, na ang pangkat na yon maaaring grupo ng mga antingero na nakipagkasundo sa angka ng aswang na ilang taon na niyang kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga armas sa patuloy na paglapit ng panganib. Ilang minuto pa noon ang lumipas, bigla namang natigilan ang mga nilalang nang marating na nito ang nakahalang na bakod ng bahay na kanilang kinaroroonan. Paisa-isa itong bumaba sa kanilang sinasakyang mga kalabaw habang patuloy na nakatitig sa kinaroroonan nila Manong Buti. Nang masipat naman ng maestro ang ginawa ng mga ito, agad naman niyang ibinuhos sa pinto ng kanyang bahay ang isang langis na naglalaman ng 3 papel na nakababad. Matapos itong gawin ng maestro, dali-dali din naman sila noong pumasok sa loob ng bahay nang walang kahit na anong binibitawang mga salita. Sa pagpasok nila sa bahay nito, doon inilahad ng matanda na ang langis na kanyang ibinuhos noon sa pinto ay naglalaman ng kanilang kasunduan ng angka ng mga aswang. Dahil sa mga kapangasang ginawa nito laban sa kanila, tuluyan na niyang binubura ang mga kasunduang namamagitan sa kanilang mga panig. Maestro, hindi ho ba't mas lalong manganganib ang buhay ninyo dahil sa ginawa niyong ito? Tanong ni Manong Buti. Matagal nang nasa panganib ang buhay ko, iho. Ang mga kasunduang yon, pawang mga sulat lamang. Wala nang iba. Noon pa man, alam ko nang hindi sila susunod sa aming kasunduan. Maaaring ang mga nakasulat doon, ginagawa lamang nilang panakip sa mga butas ng kasamaang kanilang ginagawa laban sa akin. Paliwanag naman ng matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong natigilan nang marinig nila ang pagbabatong ginawa ng mga nilalang sa labas ng kanilang bakuran. Tinatamaan na nito ang dingding ng bahay ng matanda na siya namang hindi nito nagustuhan. Walang sabi-sabi, agad nitong binunot ang isang maliit na librong nakasiksik sa kanyang tagiliran at mabilisang iniusal ang lahat ng mga katagang kanyang nabasa sa unang pahina. Ibinubulong niya yon sa kaliwa niyang kamao at kasabay nito ang pag-ihip niya sa mga usal sa harapan ng kanilang pinto. Matapos itong gawin ng matanda, dali-dali naman niyang kinuha ang punyal na nasa altar
at mabilisan itong itinarak sa sahig ng kanyang tahanan. Matapos itong gawin ng maestro, bigla naman itong nagwika ng, Mamatay kayong lahat! Masyado nyo yata akong minamaliit, mga demonyo! Hindi nyo alam. Maaari nyong ikamatay ang lahat ng karunungang alam ko! Matapos nitong sumigaw, rinig na rinig nila Manong Buti ang mga pag-iyak ng mga nilalang na nasa labas ng kanilang tahanan. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon na nila narinig ang mga pag-atungal ng mga kalabaw at kasabay nito ang pagsitakbuhan ng mga aswang papalapit sa kanilang bakuran. Nang mapagtanto nila Manong Buti na magpupumilit ng pumasok ang mga ito, agad naman silang pumosisyon sa bintana upang paghandaan ang mga susunod na kaganapan. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata nila Manong Buti nang masipat nila ang isang kwintas ng matanda na labis na nagliliwanag. Halos mapuno na din ng usok ang loob ng sala sa kadahilanang patuloy ang pag-uusok ng mga langis na nakasilid sa garapon na naroon sa altar. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila narinig ang mga pagsuwag ng mga kalabaw sa labas ng bahay. Hindi naman nila ito gaanong pinansin sa kadahilanang alam nilang matibay ang pundasyon ng tahanan ng maestro. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na nga ang mga kakilakilabot na kaganapan laban sa angka ng mga aswang kontra sa pangkat ni Manong Buti. Okay, grabe, sobrang excited na ako para sa episode 2. Ano kayang mangyayari, no? Pero ang maganda rito, buhay pa yung dalawa nilang kaibigan, no? Sana magawan pa ng paraan ng ermitanyo na mabuhay para hindi naman nakakalungkot yung takbo ng kwento natin. Pero pare-pareho nating hindi alam eh. Sunod kagad natin yung 22 para hindi na tayo mabitin. Yun lang. Salamat.